Yan. Good day mga boss. Today, ang pag-uusapan natin is yung hard starting, palyado, walang kuryente yung distributor, basta yung mga mag-hard starting problems kaya troubleshooting. Yan. Good day mga boss. Today, ang pag-uusapan natin is yung hard starting, palyado, walang kuryente yung distributor, basta yung mga mag-hard starting problems kaya troubleshooting. Ayan, nandito yung manual choke, nandito yung electronic choke. So, ituturo, ano lang naman to, parang guide, hindi to pagtuturo. Guide lang para maiwasan nyo yung mga hard starting, yun nga, yung pagpalya, tsaka yung pag-check na rin kung bakit walang kuryente to. Walang lumalabas sa kuryente dito. Yan, basic lang naman muna. So, number one, ang kailangan kasi ng sasakyan para umandar is tatlo lang naman. Unang-una is naglagay tayo ng papel, di ba? Air. Pag sinabing air, unang-una diyan is yung intake. Ito. Baka barado to. Madumi na. May bara somewhere diyan. Dito may bara diyan. Tapos isa pa, vacuum leak. Baka may mga vacuum leak kayo, mga vacuum lines tulad nito. Baka may vacuum leak din. Makikita niyan yung mga hose, punit yung gilid. Tapos ito, vacuum leak din. Yung mga gantong clamping kasi hindi maganda to eh. Pag tumagal, syempre numinipis yan, rumurupok to, lumuluwag dito. Mas maganda yung mga clamping hose na ito mga ganito, clamping hose. So yan. Tapos, isa pa, air and fuel mixture. Syempre, pag sinabi mo kasing air, connected yan sa carb. Kasi nga, dahil sa air and fuel mixture. Diba? Tapos, number 2, fuel. Ba't ko sinunod yung fuel? Yung fuel kasi pwede kasing madumi yung filter nyo, sira yung fuel pump, pwedeng nalulunod yung carb, or kulang ng supply yung carb, or madumi yung carb, or yun nga, babalik tayo doon sa air and fuel mixture screw sa carb. Ito air and fuel mixture yan sa carb. Pwedeng hindi tama yung air and fuel mixture na dapat sa kanya. Ang nakalagay kasi dito ay 2.0. Kasi tingnan nyo na lang yung hood, meron kasing tamang timpla. Tapos ba tayo sa fuel? Fuel. Yan. Air, fuel. Ito na yung number 3. Spark. Sa spark, madami to. Sa spark kasi, kalimitan kasi ng mekaniko, pag walang nakitang kuryente sa mga ganito, sa spark plug, ang binibigay agad nilang sakit is ignition coil, which is hindi. Kasi si ignition coil matagal masira yan. Siguro taon, mga 3 years, 5 years bago masira yan. Ang una nyo dapat i-check ay yung supply nya. Parang pag-check ng idle up video, nung makikita nyo idle up video ko, pag on ang aircon, tinignan ko kung may supply to ng kuryente.
So pag walang supply ng kuryente to, may mali tayo sa fuse. May putok tayong fuse or may mali sa wiring nito. Ite-trace mo muna to. Ganon din dito. Pag ito, walang supply ng 12 volts, i-check mo siya sa kick panel mo. Meron yan doon na fuse box. Teka, pupunta natin doon sa kick panel. Ito. Andito tayo sa driver side. Andito yan. Yan. Teka, huwag tayo dyan magbasa. Dito tayo. Maliwanag pala, no? Yan. Makikita nyo dito yung IGN. Ayan, IGN 10 amps. IGN 10 amps. Yan. Pag pumutok yung fuse na yan, ibig sabihin, wala ka talagang kuryenteng lalabas dun sa distributor mo. Kasi nga, wala siyang supply ng 12 volts. So, akalain mo, sira yung distributor mo. Mababaliw ka ngayon. Kaka-config, bibili ka ng distributor, ng dito, igniter, pickup coil, yung ignition coil, high tension wire, spark plug, ang dayong bibilin. Ang una-una mo checkin, syempre basic muna, fuse. Tingnan nyo muna kung may supply. Madali na may check yun. Pag on mo na susi, pag on mo na susi, checkin mo lang to kung may lumalabas sa 12 volts. Pag meron, yan, next mo na yung mga yan. Tingnan mo kung may mga spark na lalabas. Kasi ako pa, nung nakaraan, sira yung isa kong high tension wire. So, nagpalit lang high tension wire. Okay na uli. Ganun lang. Sa spark. Yun, kuryente. At isa pa, sa kuryente, dapat, may dalawa pa yan. Alternator mo dapat good. Dapat pag umaandar si alternator mo, hindi hirap yung makina mo. At isa pa, battery dapat good din yan. Pag low voltage yung battery mo, hirap si alternator mo, may hirapan din si engine, di ba? May isa pa, hindi lang tatlo kasi yan. Etong tatlong to, ito yung basic. Yan. Ito yung basic na kailangan para umandar. Ngayon, pag napa-under mo siya at kumbaga parang palyado pa rin, hirap ka pa rin i-start tuwing umaga, sobrang baba ng idle. Wait lang, maingay. Yan, balik tayo. Ingay ng motor eh. Sila ba tayo? Yan. Etong tatlong to, yan ang basic na kailangan para umandar. Umandar lang ha. Hindi siya, pag nagawa mo tong tatlong to, hindi siya consistent agad na matining, pino, tipid, walang problema. Magkakaproblema ka pa rin kahit matapos mo tong tatlong to. Ang mga kailangan mo pa dyan ay number 4, timing. Dapat nasa tamang timing yung cam gear, yung ikot ng sigunyal mo, dapat nasa tama yon. Pag wala sa timing yan, kahit maitono mo to, may masisira at masisira pa rin sa'yo. Papalya at papalya ka pa rin. Halimbawa, wala ka sa timing, yung kuryente mo, number 1 ang maapektuhan. Kasi hindi sakto yung bato ng piston. Basta yun, basta hindi sakto yung bato ng spark para do sa position ng piston. So magkakaroon ka ng problema. At number 5 ay vacuum gauge. Ito ang maganda rin na meron kayo, kasi sa vacuum gauge dito mo malalaman yung tamang reading. Hindi ko ano to, 15 to 21 mga ganyan. Basta nasa normal, yung kulay green zone,
Yan. Kahit anong set mo dito sa mga to, hindi ka pa rin talaga, hindi pa rin matino, hindi pa rin matining yung sasakyan mo, hindi pa rin siya fuel efficient, hindi pa rin siya ganong kaganda. So kailangan mo talagang nasa tamang timing at saka nasa magandang vacuum reading. So yan, sinishare ko lang sa inyo yan kasi na-experience ko na talaga yan. Lagi ako nagsisira lagi ng ignition coil. Palya ako ng palya ng ignition coil. Palit ako ng palit na ignition coil. Hanggang sa nagsawa na ako, nagpalit na ako ng electronic distributor, pumapalya pa rin siya. So kaya ako nakuha yung tamang fuel efficiency dito. Nakuha ko yung tamang reading niya lahat. Tsaka lang siya tumino talaga ng matinong matino. So yun, ayan, nagpalit na rin ng alternator, basag na yung bearing niyan. May video din ako niyan. Kaya naglolo ko din yung voltage niya yung dati. Pero okay pa, kaya lang bearing, kumalansing na yung bearing. So yun lang naman yung konting i-share ko sa inyo. Natutunan ko lang to sa mga pagtatanong, panonood ng videos, pagre-research, Google. Yan, pagbabasa. Yun nga, kahit sabi mo may manual ka na ng sasakyan mo, Toyota 2, halimbawa may manual ka na, naset mo na lahat yung etong mga to, pero hindi mo na set yung tamang timing tsaka tamang vacuum reading, hindi pa rin siya tatakbo ng normal. Tatakbo siya andar pero bagsak ka sa fuel efficiency, hirap humatak, mahina sa ahon, mga ganon. So yun, yun lang ang, ay may isa pa pala ako ipapakita sa inyo. Dito manual choke sa electronic choke sa during cold start, pero parehas tong walang thermostat ha. Tinanggal ko si thermostat, ayoko nang meron nun. Parehas silang cold start. Ayan, malamig. Ito malamig din. Hindi ko pa siya na-start mula kagabi. Makikita niyo yung difference niya. I-start natin to. Teka, baka malaglag to. Dito muna. Yeah. Yeah. Makikita nyo ang reading nitong naka manual choke, halos 500 lang, no? Cold start yan. Ang voltage nya 14.1, 14.2. Good yung alternator, ibig sabihin. Yan ang yan, 600, magsi 700. Pataas siya na pataas hanggang maging normal operating temperature. Punta tayo sa electronic choke. Tingnan niyo. Sa electronic choke, ito naman, wala akong RPM dito, pero meron akong RPM sa gilid. Tingnan nyo kaibahan. Ito nasa almost 1K. Baliktad naman to. Ito naman, pag malamig siya, gumagana yung electronic choke nya, i-choke nya muna yan hanggang malamig pa. Pero once na na-reach niya tamang operating normal operating na temperature, dun siya bababa ng 800 to 850. So yan, sana makita niyo yung difference ng
dalawang karburador na yan. Ang voltmeter niya 13.9. Well, mababa yan kasi yan hindi nakarekta sa battery, yan sa susian. Pero good pa din siya kasi almost 14 volts. Nagre-release pa rin si alternator ng almost 14 volts. Nag-charge pa rin yung battery. So hindi pa rin hirap si engine. So yan. Cold start yan parehas. Pwede ko na patayin. So yun lang gusto ko i-share sa inyo. Mga natutunan ko lang naman yun. Natutunan ko lang siya sa pagkukulikot ko. So yun lang. See you na lang ulit sa susunod na video.